Piyong. Mr. Fashionista, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, is magre-review po tayo sa binili ko sa Shopee na Bili namin sa Shopee na magnetic eyelashes. So, ate siyang i-review guys kung maganda ba siya or legit ba siya guys na. So guys, mag-transfer muna kami, mag-makeup muna kami guys, no? Para mas maganda kami tignan guys. So by the way guys, ito po yung sister namin. Sister ko, hindi namin. Bobo ko. Let's go na guys! So, ito na guys, yung transformation namin guys. Pus. Ganon. So, let us continue our report today. So, ito siya guys. Ato na siyang buksan guys. So, meron tayong gunting. So, let's start. Ito na siya guys, no? Ito na pala. Ato na siya i-try guys kung legit ba siya o hindi. So, tara! So, ito na siya guys. So, let us start sa pinakataas. Anong gusto mo dito? Anong gusto mo? Ito yung masasama. Ito daw. At before natin siya lagyan guys, atin mo na siyang lagyan ng ganito para mas mamagnet siya guys. Atin mo na siyang patutuyuin guys. Dapat siya matuyo para mamagnet. So by the way guys, nakakatakot siyang ilagay kasi wala siyang nakalagay na mga ingredients sa item na ito. So wala siyang ingredients kung anong ingredients na ilagay dito. Ang amoy niya ay parang siya liner. Yung ano ba technique? Parang gano'n, may mga something na amoy. So ganyan talaga guys, no? Pero atin mo na siyang i-try guys kung legit ba siya o hindi. Ito guys. Bakit? Ito. Ganyan. Next natin guys. Oh, ganon. Padol. Ganon. Piyong. Oh, agad-agad siya nag-magnet siya guys, no? Magnet talaga siya. Ito lang gagamitin. Yan. Ako naman. Sini ka tayo. Ako siya. Sini ka tayo. Next. So,
may nakalagay siya ng magnet dito sa ano. As you can see, meron siya nakalagay na magnet dito. Wait lang. Ano ba to? Oh, yan. Yung dito, may magnet. So, ganyan. So guys, legit talaga siya guys, no? Super legit niya. Magnet na magnet talaga siya. Hindi mo na kailangan ng glow para malagay diyan sa mata mo. No need to worry kasi meron siyang kasamang eyeliner, magnet eyeliner and itong magnet eyelashes. So magnetic rather. So ganun guys. Super legit niya. So ano masasabi mo? Okay lang ba? Okay lang daw. So guys, bili na kayo dito guys. No? Bili na kayo dito. Nasa description po yung link kung saan ko siya nabili sa Shopee. So, laban. So ito na siya guys, no? So, by the way guys, ito po ano siya, 120 at 129 na po siya lahat. Pati na yung shipping fee. So, yung price nito, yung actual price. Basta mo siya. Basta mo siya. 129 ako nabayad na guys. So, siya guys. Thanks for watching.